Nadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 35 makagi ang alas 10. Hep, time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abrigana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito. Uun pa kay to. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip. Urulay food trip. Chika, Tora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Well, sana na yung gustuhan ang grupo dyan sa Talidtid Kanaman na gusto da sa init kang panahon magbarabay lisindangon yan sa huyan. Sa kubo ninda, mantang nagluluto da ning balatong, Pagkatapos malabon o masanlag ning talangka dyan sa Talidtid Kanaman. Salamat na lang sa pakiulay na mabayli. Kaya pinatugtugan ko ning pambayli hali sa Trio Los Panchos. Bésame Mutso ang grupo ni Ben. Pagkatapos ang Padilla da kaya nagbibisita na nagali man dyan sa Puro. Kanaman, Siliman dyan sa Pangpang. Yaraw man da dyan si Eric, si Tommy. Asin ang senda mga misis. Pero di na mo naman para irinom-inom pag-aro kaning udto. Garo
Ngunya na may pandemya, igwa kita ning likurban, afuera kayan, day na muna ka magtiripon-tipon na yan. Kung baga man nagtitiripon-tipon lang, ang mga miyembros lang kan pamilya, o baga man maski neighbor kaibanan, tama barabaray, igwa ning inapon na physical distancing. At talagang yan ang ginigibutan ko niyan, taigwa po kita ning pandemya, although day taman hinali ang kaugmaan na maski mantang nagluluto daning talangka, mabarabarayli. Kasubaguan na pinatugtog ta, grupo kan Trio Los Panchos, mga taga Mexico. Ang sunod ang papakantaon, mga taga Nabua, over 50. Amigo, amiga, sigue sana. Avante. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aigan na adik. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aigan na adik. Di na kita magpareklamo. Taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Kinmakulong akasukasuan. Di mangalas darayo mabahoy kan. Paapulas o kaya di pa ukag. Lang ray baga lalo na pinsaranga. Di magparamot lang sa kamagmurot. Taabuhay kunong malaka kalukot. Kanos ka ang ukila ka kurundot. Maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Pagliagi o pagbayli mapaliliksi. Di magsabing urang na ta pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na. Di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Para pagsik, maski over 50 na. Importante, happy sana kita. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's because
Have you ever seen the rain? Ali Yankee Rod Stewart. Uran ang pinag-uurulayan. Inian ipinapangadji duman sa Canada dahil po sa heat wave. Malatas sa report na ipapabot sa dyan alas 12. Nagsakat sa bilang na 130 sudden deaths ang kagardan. Sa grabe pong init ka na panahon, mas mainit pa sa tuya. Tara mo baga ang Canada, parating may yelo, pero man pag nag-iinit, grabe man pero extreme man na maray ang panahon. Duman pala niya sa Vancouver, sa may British Columbia, dito man araram kung sa inyo na Pag-aaral ka hindi pa man kung nag-abot yan sa Canada, alangan mo magpara yam-yam ako digding, oy, duman yan sa British Columbia, maray dyan, malipot dyan. Duman yan sa Vancouver, medyo pag mainit, talaga mainit dyan. Ako pwede magpara yam-yam ning araw, kaya taday pa ko nakaabot dyan. Nababasa talang yan na nasa 130 ang sudden deaths. Nakadaklang ka ni mga gurang na igwa po nin dati man nakamatian. Na siguro dinindan na kayanan si grabing init na kampanahon, kaya nagkakukulaps. Sa grabing init dumas sa Canada, sa Vancouver. Kaya ako nagantabay dyan ngunyan sa live streaming, ang sa kuyang classmate, si Manolo Ilaw. Ini mga taga dyan sa Abella, tubong Makad, Pasakaw, pero nag-star na siya duman sa Vancouver, Canada. Mani, kung nagantabay ka ngunyan, ingat ka mo dyan kan sa imong pamilya, pati na abo mong daraga na, si Manny Ilaw, na kaitong day pa nagpapandemya, nagpuli yan, nagirilingan kami kan mga classmates mi. Ay, puritang ulay-ulay mi. Sabi ko sa iya, oy niya ko Manny, kang kami grade 5, magkaklase kami kan grade 5, nagkakapira kami katong agaro grade 5, garo ito grade 6, agaro grade 6. Ini very bright siya, talagang nanginginutan siya sa klase. Ito nga po niya magpadaog. Kadto baga pag ang mga eskwela baga igwaning quiz binabasa diyan ang top notcher, ang number 1. Ay sakat akon ika bright dinaog ka, ay makulog sa buot. Ito nang nag-exchange sa papers na, yan bagang pag nag-exam baga, si papel mo, itataw mo naman sa ibong mana row, taykaan ma-check. Ay ako nakakuha kang papel ni Manolo Ilaw, niya ako si number 1 sa muya, si pinaka-bright sa muya, ang chichikan ko hay. Pero arithmetic, di pigchikan ko na, kuhin ko na. Kan barasaho na, si score, garo nag-ikadwa lang siya, may nakadaog sa iya, haros magiwi. Ano nga yan? Matibay kang grade 6 pa sana, nagre-reklamo na, mareklamo nga ako. Sisi nga nag-check nga kani. Ito nga, si Roberto de los Martires, ay kinuha si papel, dinaras ako. Ano mga may sala ka nga ligdi niya ako, sala ka man talaga dyan. Ini nga yung number na iniyo, ang answer ko nga kani, uning nga. Itong garo si Juan, dapat ang answer niya 7. Garo ang naisurat niya 1, ay di siyempre wrong. Pigpapara gut-gutan ka itong ballpen, kagugur-gut-gut niya, pigpupurman niya na ng 7. Garo, pigiling ko garo niya ako, pigdididal na ko kaniyo ay. Kaya lang, grabe na si Kuya, itong desidido talagang maka-score siya. Pinabayaan ko na lang. Yun lang yan, ma'am, napasa lang yan mag-check si Roberto de los Martires. Garo niya ako yan, gana na garo niya ako siya. Ngunyan, uto na siya duman sa Canada. Kan inistoryahan ko siyang gururang na kami nagpaparangirit, di kanya ako kadto. Talagang sala ka man, kundi niya ako pinabayaan ta ka na garo na papahibi ka na. Kaya kung nagantabi dyan si Manolo Ilaw sa Vancouver, Canada, ingat ka mo dyan, grabe palang init yan. Ang iba man, sa ibong manalado, ang iba nag-enjoy mag-swimming sa dagat, saka sa mga fountain, kailang makairak ang mga gurang. Pag-arod na kayong grabe pong init, mas kidigdi sa tuya, parati lang kita mag-inom ng gulping tubig, tanganing hydrated, ang sa tuyang lawas. Think I'll go out to Alberta. Weather's good there in the fall. I got some friends that I could go to work in for. Still I wish you'd change your mind. If I ask you one more time,
that don't change, come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. If I get there before the snow flies and if things are looking good, you could meet me if I send you down the fair. But by then it would be winter, not too much for you to do, and those winds sure can blow cold way out there. For strong winds that blow lonely, seven seas that run high, all those things that don't change, come what may. The good times are all gone, so I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. Still, I wish you'd change your mind if I ask you one more time. But we've been through that 100 times or more. For strong winds that blow lonely, seven seas that run high, all those things that don't change, come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. I'll look for you if I'm ever back this way. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. Said goodbye. He was just a hired hand, working on the dreams he planned to try. The days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town. She's out running round. She wasn't just another woman, and I couldn't keep from coming on. Been so long. Whoa, and it's a hollow feeling when it comes down to dealing friends. It never ends. Take another shot
It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another frame. May mga text ako nare-receive na pinag-uumawan na OKFM. Dahil nagkaiguang ka muna interview sa tungkol sa basketball profession, kawat na basketball. Interview ko sa bago ni Ron and Jeff sa kay Karipa, pagkatapos kay Jerome Claro. Aki pala niyo ni Buyhay. Kan pagluwas din ni Mr. Claro, nagtinuan lang kami. Hinapot ko si Ron sa kasi Jeff. Sisama niya ako yan. Claro nga ya. Gawin niya akong kawig ni Boy. Aking nga ni Boy Claro. Si Boy Claro, kaiba-iba ko niyan sa katedral. Ay sabi ka ni mga nagtetext sa tuya, magayon po ang interview nindo sa tungkol sa basketball sa Pilipinas. Basketball sa Ateneo, basketball sa Naga College, basketball sa FIBA, basketball sa PBA. Ay magayon po ay very informative. Ay siguro pasalamatan ta kanya sa tuyang kuya na management kan stasyon tagaro nag-suggest na tanan-taning panahon an basketball ta ay maski nasa pandemya kita ngunyan very active na ang kawat na basketball ang paguna kaya kan sa tuyang mga kababayan ta may pandemya di na kita magparakarawat tumurukaw na lang magparahinanakit na lang ano lang yan yung COVID na ini ano na ni ano naman ngayon yung mga bakunang ini, di ko mapabakuna. Sige na sanang hirin na nakit sa buhay. Ay, kay itong kapag mata ko kasubago, pinag-istoryahan tulos ako kan aki kung mailig sa basketball. Si BJ, magayunon nga papa si kawat kang Gilas Pilipinas kontra sa Serbia. Ay sa magabato na Serbia. Nakadaklan nga ni Ken, mga player sa NBA. Tamaski nga dinaog si Gilas Pilipinas, lamang lang ning 7. In fact, sa third quarter, nagtabla. Ay, ang Serbia, ay natakot. Kakawatan nga kita kani mga saradit lang, mga Asyano. Samantalang kita ngayon, mga NBA player. Kaya pinagnalasan duman ang Pilipinas, and ang mga nagkakarawat, mga tutoy-tutoy. Mga dating basketballista pa lang ang Ateneo, pigdanahon ko si Paliwanag Kasubago sa interview. Aram mo kaya nga iyan, aki pa iribana na, araram ng kawat sa kamayang superstar complex na inaapod. Bakong araw ka mga players sa NBA, ay ang kawat kong nga kani, medyo dribble-dribble lang yata. Baka malapuan nga, kung may kontrata pati nga ako sa NBA. Kaya nga, andaklag kong nga kambula, medyo garudaklag ning sa bakla. O kaya, kuyan, in fact, kan maglaban ang Serbia sa kan Dominican Republic, dinaog ang Dominican Republic ning 9 points. Ang Pilipinas dinaog kang Serbia ning 7 points. Ngunya malaban ang Pilipinas sa kan Dominican, yan ang balbagan na naman yan. Kaya sabi nga ni Kian, maski may pandemya, nag-enjoy mang gararay kita kan mga kawat na basketball. Blue, blue, my world is blue. Blue is my world since I'm without you. Gray, gray, my life is gray. Cold is my heart since you went away. Red, red, my eyes are red. Crying for you alone in my bed. Green, green, my jealous heart. I doubted you and now we're apart. When we
ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasayon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyon ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. 7 minutos, makagi po ang alas 11 ni pag-aga. Ang oras na yan hatun dyan sa kanayambot kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, kan original Master Square, CBS Quick Save. O dyan pa na sa CBS Quick Save, nagbakal ako kasunma ning sabon na pangkarigos. Ay paglaog ko, igwa ka po ngayon ko yan, Q card. Nya ko igwa, itong card baga. Q card yan o ano. Ay mabubuhutan niya on dyan sa Quick Save, kumusta na lang kamo dyan. Pagkatapos dyan pa dagos ako nagbabakal ng gatas.
Ang oras sa man padagos kang CBS Express o dyan sa CBS Express sa may bodega, sa may Elias Angeles, sa may Veterans Bank. Parati man ako nagbabakal dyan. Ay gagayin ko mga empleyada dyan, pati ang gwardiya, gwapo maray, pirming ang pamada. Kuyan, itong makintabo na maray na huna mo, kuyan. Garo salming, ay mabubutan mga tindera dyan sa CBS Express, sinaman sa CBS convenience store. Pag sa mga gamit naman ng mga sa auto, dumalagan ka mo dyan sa Sibros. Tan mga atubangong katulos, yung bagang magbakal sa ni mga pyesa. Itong may nag-a-attender sa imo, bako itong nakanganga ka lang dyan, mabakal man po, ayunat mo na yan, may gibo pa kami. Ay kaya dumana ka mo sa Sibros, mabakal ka mo ng gamit, mga gamit sa auto, spare parts, mga atubangong katulos. Ay good morning sir, ano po ang babakalon mo? Ang araw niya, kani, igwa ka mo kani. Ay igwa nga ya? Ay kadakol nga kanyang klase. Tawag nga sa imo si reasonabling presyo lang nga ya. Sir man, nagantabi sa tuya ang Stabilo Lending Corporation. Sir, and ngunyan, Papa Bert, pwede po pakigreet ng mga friends ko na sinda Simple Girl, Honey Pie, Miles, Bea, Leo Girl, Petty Boy, baka Pretty Boy, ini ba kung Petty Boy? Makaira ko niyan. It's me, Gitarman, ang limanan, at papili ng kanta ni Victor Kahoy, Victor Wood. Good day sir, play the music Todo from Azon. Ay ginagamit na kaya dumas sa Jeff and Ron kaya dahil ko nagay pagpaparpatugtugo niyan baka mamaluang kita digding may extended yung programa ni Jeff and Ron High. Sa States kaya pag hot season grabing init, kung cold season maliputon sabi ni Azon. An aki ko dating MVP kan Sabang from Azon. Mga istorya man ni Azon taga dyan sa Sabang. Yaon man dyan si kuya na si Maria De Jesus. Kumusta na lang dyan? Ang istorya niya, siguro ka-abroad naman Sa Amerika kaya, inapod na Amerika or North America, yun yung Canada, US. Pag panahon ng tiglipot, paing gusto ang kamaning haros makurug ka sa grabing lipot, nagiyelo na pati. Pag tiginit naman, paing gusto ang kamaning huna mo, impyerno. Niya ako, mga extreme ang sign da itong grabe. Samantalang, kaya pa lang itong aki pa kita Ayan, mga teacher ka to, nagpaparistorya. Nademan nga ni ko, believe, kita nga sa Pilipinas, mga pupils, tandaan nindo, ang Pilipinas nga may pinakamagyo na climate dahil kita nga inaapod na garo ito dang garo kasyahan lang. Normal sa nangya, bako man mainiton, bako mauranon. Ay sa kata nagdadalan man ko katuning sini, pag nailingkon mga naka-Amerikana sa Amerika, gano'n magayunon, ay niya ako ma'am, magayunon sa Amerika. Duman, may yelo niya ako, may snow. Pagkatapos, gano'n maurugmaw ng mga tao. Kaya magayunon duman ang klima, bako sa tuya, ay kita nga digdi sa Pilipinas, may pinakamagayon niyang klima class. Sabi ko mga teacher, ang mga akiman, ngurub-ngurub, ay magayon sa Amerika. Takita man, grabe man ang pagganga sa mga Amerikano. Ay duman pala pag maliputon, nagyelo. Ito nga nin sarong pangyayari na kanagrabe na ang lipot. Istorya nga ni Pading Atty. Caloy Cortez. Kan maglipot ka to sa Chicago, parting Chicago sa New York, kadamay kang Canada, taros ranian lang yan. Ang message ka to ni Atty. Caloy Cortez sa Facebook, ang lipot nga digdi, ang lipot abot nga dukot nga sa bakong tulang. Takita baga pag nagsabi, ang lipot nga abot nga tulang ay. Ang lipot nga nung niya na mamatian mi, dukot sa kalag, bako na da sa tulang, pati kalag na. Yan ang mga istorya tungkol sa lipot nin panahon. Papa Bert, good morning. Patugtugan mo man ang sunatang She para kay Mrs. na nagdadangog Medi Barbosa SB. Haliyang kin Nelson SB. Nelson SB. Sa tiyan na mapatugtugon tayan. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, good morning. Pag-Ritman friends ko na sinda, yun na nabasa ko na ni. Marina Aga, Papa Bert, oral daw, nagantabi sa alkalde sa kusina, pakibati man kami sa house. Grabe pong init baga.
Ang panirami patingon niyan, tinulang manok, nagantabay man si Papa Duming, saka si Mama Lumen sa programa mong si Merpo ini, kan Kiburak, Bagong Bayan Sur. Cheryl, Moana, Marie, back home she's waiting for me. Cheryl, Moana, Marie, there on the shore she waits so patiently. In the sleepy little town where soft breezes blow, there's a lovely little Maui miss I used to know. Someday I'll find my way and I'll return from over the sea, where my island sweetheart waits for me. Cheryl, Moana, Marie, back home she's waiting for me. Cheryl, Moana, Marie, there on the shore she waits so patiently. Cheryl, Moana, Marie, someday our waiting will end. Safe in my arms she will be, my Cheryl, Moana, Marie. Cheryl, Moana, Marie, someday our waiting will end. Safe in my arms she will be,
Balik kita sa alkalde sa kusina with Bert Dados Martires. Diyan pala sa umasa ko yan sa Carolina. Nagantabi naman si Cheng saka si Rico. Sabi niya digdi, gritong tada nag-aarani ni Naparoy na mga kairibana ni Erul. Ay, aram mo kayo ngunyan, iguaning mga nagpapaani na ito bagang inapod na manumano, itong mga parani, tao. Tangon yan, iguana ng inapod na harvester. Itong pag medyo mariman ang umamo, dyan pwedeng dumalagan dyan. Pinagiginik na dapadago siya na, pero nagpaparki lang niya ng harvester machine. Nagaro inaruta naman duman sa Amerika, sa ibang nasyon, sa Japan, ang paroy. Ang may sadirinin umahan, ang may paroyan, day na po magkukulog ang payo, day maginanakit duman sa mga paraani. Napagpigapod mo, ay day nga, may papasyon nga kami. May duduman nga kaming pistahan, na kuminsan nga, pag nagaganing tabang nga, subli daw po nga dyaning bagas. Yaon, pag pinapaani na nga kadakuling sarotan, may dumanang niya kami. Ay ngon yan, iguanan ning makina, itong inapon na harvester. Pero iguaman ng mga lugar na di man pwedeng lumusot yan, tako mayong tultul na agihan, kaya mga tao manggiraray. Kaya uso pa giraray itong manual, itong tao ang nag-aani. Pero aram mo, pag mga tao ang nag-aani, maugma daw. Tako nagiman akong paraani, kato sa kamarin ni Kapitan Fernandez. Ay, ang pigaam niyan, may katora, yuunay. Andi ako baga, taga Santa Cruz. Di ka mo matubod ng pinagaanihan ko, kung nakaagi na ka mo dyan sa highway kang Kiburak, pasiring sa Abilya, yan bagang tinampo dyan, abot dyan ang pigag ko anihan min, napapasanon mo pa si inani mo, abot sa Santa Cruz. Sabi ko, ano naman niya akong profesyon ko ni? Ano niya akong profesyon yung pigatao sa muya ni kan magurang miya, mag-arani niya ka mo. Ang inot mi hapot ken sa impong ani, duman nga uto sa may kamaligan. O pakaanihan mo yan, hahakuton mo yan. Medya urag ang pasanggayan. Pakakuta mo, giginikun mo pa. Pagkatapos tatakadang kaning walu-walo. Ito bagang bubble gum, itong garula-talata. Matakad mo na ning pito sa may sadiri, ikawalo sa imo. Sabi ko, lintian, nakapagalan ni. Aki pa ko, ang uso ko, grabe na katong magraway. Lintan man niya kung paanaran niyo ay. Nagpasan ako ng nagrayo-rayo na, malaboy si piglakawan, maginik, gutom na, hapon na. Ang pagtarakadan kay itong nagparaani ka, yaw na si paratakad, matakad na yung pito. Pito nga sa muya, ang ikawalo sa imo, kadikit-dikit. Grabe niya akong kapagalan, ay na, maiskwil ako, bukong ako kaning buhay, maiskwil ako. Kaya ganagi pa ko, sigan ngurub-ngurub ko, gusto ko mag-eskwela, abong paraan ita nagpagal na. Ay pero ngunyan pa na ng mga paraan iguanang harvester. Lalong-lalo nagaro kung sa diri mo an umaano. Itong magayunong pagkadakol kaning paroy. Pagkadakol kaning paroy, siyempre dakol kaning bagas. Makakataw ka sa mga amigo mo, mga kabisto mong tao, mga tugang. Garo-aro kaning kikuyang, Councilor Arnel Ibasco. Kagawad ini kang kanaman, si Councilor Arnel Ibasco. Pag yan nagpapaani, mapit na sarong, mababaan ako dyan ng mga pirang kilo, kabanga sako. Ay, Papa Bert, dyan mo naman yan mapulot yan Kumisan iyo man si Pading Danny Urulfo, dyan mas sa Del Rosario ka naman. Pag mariang ani ka yan, maduman yung sarong, Padi, may bagas nga digdi Sige man ngirit-ngirit ko. Taday na kumatungod, purti ay, day na kumatungod ay, may bagas na naman kami ay. She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast,
be the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. She who always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past, that I'll remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why, the wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and rainy years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. Fall in love in a hurry. Fools give their hearts much too soon. Just play them to bars of stardust. Just hang out one silly moon. They've got their love torches burning when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Fools fall in love just like schoolgirls, blinded by rose-colored dreams. They build their castles on wishes with only rainbows for beams. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Making plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand.
stand, shake the hand of a brand new fool. Yan si Jackie Ward sa Fall in Love. Oras ng yan, 29, makagipong alas 11. At yan pag mga 10 before 12, mapuna kita sa satuya pong baret alas 12. Alas 12 nga sinasabi, pero medyo naamay-amay kami magpon para ma-accommodate me ang mga baret na lokal. Pati na po mga voice clips, na mas dakul kaya kaming bareta. Kaya nagamay-amay kami magpoon. Then ang gay ko nagpapaaram kayan, tanganing diretso na sanaan pagantabay nindo, tako manggiraray ma-duty. Alangan magparpaaram pag-uwin, arat yan, mabareta man lang ko. Kaya matapos ang pag mga 11:45 na, mapo na magkita magbareta. Kaya pag 12:30, ang programa mang kang Rice Coffee, 14 in 1 plus 1, kay banan dyan si Mr. Machine Gun, si Mr. Armalite, si Jigs Daza. Sabi ni Linda Simbulan, Linda Salvo Simbulan, yung family friend mo yan, bati yung kumandaan sa Makuapo na nagdibungon niyan, na daw si Alice May Simbulan, kasi nanggabos na Makuapo niya. Armo sa mga daragita, mga daraga na nagdidibu, napaka-importante kan aldaw na yan. Ako nagkigwa man kong aki na daraga, si Nene, ining Arlie Jane, kadtong mag-edad yan 18, tagar pangarap niya man makigwa ning dibu party, ay pinag-andaman mi man ni Mrs. Naghanap nga ning arkilang katong venue, digdi sa may parting Barlin, igwa pa kayo dyan ning magana venue. Ang kairibanan niya, si mga classmates niya sa Ateneo, sa Colegio, ay may mga gwapito man, may mga magagayon. Ay aram ko man na ang gusto niyang karibanan doon, mga gwapito niyang barkada. Ay kunwari, nag-iristambay man ko, anong yung papataday ka pa na puli? Niya ako, digdi ako maturog-turog. Humali ka na nga, pumuli ka. Ano mga aki bagang daraga, gusto ko yun, dahil mapigbabantayan. Gusto niya man mailing si mga barkada niyang mga crush niya. Tapos si mga bakong dibo niya, nakanganga ka man doon, tungka ka na pati, ako pati niya ako nini, tungka na, digdi ako maturog-turog sa gilid. Ay, umuli ka nga, humali ka na. Kaya mga didibong iyan, na importanteng marayan, kaya pinag-aandaman man yan kan mga magurang. Ito sanang abot kaya. Halimbawa nga nini, makita ning party, pero dibo mo ngayon yan, kaya maluto kami ng gulpi, sarong latang balisuso. Pwede na yan. Nagirumduman ko pati kan ako mag-graduate high school. Ay palibasa po, problema ng pamilya. Naintindihan ko manaan magurang kumayong kwarta. Pero aram ninda na kadaklan na nag-graduate ng elementary, high school or college, pero may mga harhanda. Ay aram day maninda kaya, hindi nag-graduate ako. Pagpuli ko, o di nga ako ito nagsakat sa stage at mayo ko ning gamit. Nagdala na lang ko kanto ning graduation. Pero pagkaaga, nahiling ko, may sarong latang balisuusong pigluluto. Ito bagang may taluhong, sarong lata. Pero ang balisuso, gibo sa cornmeal, masiramon. Niya ko pa, ano yan? Iyo man nga ninuloy ang regalo ko sa pag-graduar mo ning high school. Sarong latang yung balisuso na cornmeal, may lukadon. Ha? Ay marayan, purti yan. Di ang ginibo, para panaom ito sa mga pagtaraid. Mga kataraid me, magkuro ka mo digdiyo ning balisuso, tang naggraduar na si Bert de los Martires. Ay grabing kaugmaan ko. Ang regalo kan sa kuya magurang, sarong latang balisuso. Kan sa kuyang maugmahon na graduation sa Camarines Sur National High School, Batch 74. Sun goes down, do you linger there? Do you think sometimes of the fun we had and the love we shared? In the house overhead
sometimes think of the time we met on that rainy night, how we sheltered there, all your clothes were wet in that house on the hill. Yes, we loved the night away, sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Just tell me again, do you miss me? Now and again, do you miss me? Once in a while, babe, do you go to our house on the hill? In that house on the hill, yes, we love the night away, sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Just tell me. Oras niya doon yan, 37 minutos makagi ang alas 11. Antes kitang magsibot sa tuwing pagbabareta, igaw muna kita ning papataramon, tayo ni pumapasalamat man lamang na nanggana po siya sa monthly draw kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Nanggana siya ning 42-inch Smart TV, ay magayon plus 3,000 pesos worth of rice products. Ang mapasalamat po taga dyan sa San Felipe, Naga City, pakira nila po sa mikropono si Mr. Francis Pilahio. Good morning, sir. Good morning po. Sige po, magpapasalamat ka na lang. Robert. Oo. Ako po, si Francis Del Rosario Pilayo. Nagpapasalamat po ako. Ako po, nagkaigwa nanggana po ako ng grand prize deal sa Rice Coffee. Pinapabot ko po sa kanyang pasasalamat sa Rice Coffee 14 and 1 plus 1, Cabral, Bicolandia, Supermart, at saka sa management po kang OKFM and PBN TV5. Salamat pong marami kay Lord. Thank you po, Lord. Okay, thank you very much, man. Yan po ang sa tuyang bisita. Si Mr. Francis Pilayo kan San Felipe, nanggana po ng 42-inch Smart TV plus 3,000 worth of rice products. Yan. Salamat. Okay, salamat. Bueno, balik kita sa tuyang programa. Papa Bert, madyan na po o karakanan tulos ay. Magkakanya kita ning ubod da ninyog na ninyog bangot sardinas. Makusugon po kamudigdi ang signal ka 97.5 sa barangay Mambaliti. Ang basa ko nga ni kanikasuago, Mambaliti pala na, Libmanan, it's me, Guitarman. Oy, si Kamba, Estelita Kamba nag-antabay. Pati na si Judge Fronying Maristela ay nag-antabay. Salamat na lang Judge Fronying Maristela na parating nag-antabay sa tuya. Maugmang sa ano na ni sabi pa digdi, maugmang pagantabay si Arlante ni Bert nga nag-ugma na kan istorya mo Bert isigo kabats ko pala niya si Arlante Hibilagin yan. Ining si Arlante kan nag-eskwela kami sa high school, best friend siya kan sa Kuyan Tugang. Saka siya itong sa mga eskwela baga igwaning parkanta, pag igwaning inapo na city meet, Bicol meet, provincial meet. Bako sa naman yan itong mga athletics, itong nagdadaralagan kung ano-anong karawat.
igwa man yung mga karantahan. Yan, sa Bicol Meet niya, akong yung parkanta. Kaya, ano, yan si ang parkanta mi keto sa high school, si Arlene Arlante. Nagantabay pala ng ngunyan. Diyan sa Taguig City, kung nagantabay dyan si Cyril Salvo, ay pabutan ko man na good morning. Salamat na lang sa pagantabay. Sometimes I look at you, sad and so beautiful, young and alone, and so far from home, much too much for you, much too soon. Empty eyes gazing at the moon. As sure as I'm standing never have to be afraid. As sure as I'm standing here, I'll try and help you find your way. Oh, I swear, as sure as I'm standing here, you'll never need to be alone. You've got my word, as sure as I'm standing here. Sometimes I look at you, sleeping like a baby, your hair combed with sunlight, full of sweet days. You say nothing matters. Say you know how it is.
Bago kita malingaw, pabutan taman ni na magmang tabay ang mga taga dyan sa Binahan. Kundi ko napapasalaan na Binahan, si Pukot yan. Si Jessa, kumusta na lang kamo dyan sa Binahan. Sirma si Jude sa Nos Laganzon. Jude Laganzon, parati man naka-tune in sa tuya. Asima si Gary Albo Berzuela, kang Lidmanan. The southern part of Texas, near the town of San Antonio, stands a fortress all in ruins that the weeds have overgrown. You may look in vain for crosses and you'll never see a one, but sometimes between the setting and the rising of the sun, you can hear a ghostly bugle as the men go marching by. You can hear them as they answer to the roll call in the sky. Colonel Travis, Davy Crockett, and 180 more. Captain Dickinson, Jim Bowie, president accounted for. Back in 1836, Houston said to Travis, get some volunteers and go fortify the Alamo. Well, the men came from Texas and from old Tennessee, and with them came young Smitty, just to fight for the right to be free. Indian scouts with squirrel guns, men with muzzle loaders, stood together heel and toe to defend the Alamo. You may never see your loved ones, Travis told them that day. Those who want to can leave now, those who fight to the death, let them stay. 185 brave men holding back 5,000. 5 days, 6 days, 8 days, 10. Travis held and held again. Then he sent for replacements for his wounded and his lame. But the troops that were coming never came, never came, never came. Twice he charged and blew recall. On the fatal third time, Santa Anna breached the wall and he killed them one by all. Now the bugles are silent and the rust on each sword, and the small band of soldiers lie asleep in the arms of the Lord. In the southern part of Texas, near the town of San Antonio, stands a fortress all in ruins that the weeds have overgrown. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Yung dibdib, tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama po, makatayo, pagka nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang laro na sa pong bananakit. Ay, tagang pagtik po taga sa ilig agad po ng rice coffee. 4 na pa lang po, naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Bakit nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo? Ay, hindi po sir, kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang rice coffee gusto po doon ay pagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Madi, saan naman pakalasayon ng mga aki mo? Sa UNC Padi, hulita ang UNC mina-opreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment.
igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano man sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan, Padil. Ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan na purbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-empleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati na sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC, Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat, Madi. Bababa, babareta, wais at mura, surf, bababareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf, bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf, babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikulan, maging sa enterong Kinaaban. Serving